Excuse me, Lady Bam. Asa ka? I'm here. Ay, hi! Grabahan ba ka? Ano man? Lami mo ka buldoso. Bagay na ata. May butang mga kapamilya, kao pa na ko nakisa sa mga pinakasikat na DJ sa ABS-CBN, my only radio, Asiche Idol Tagu! Ulam sa tani. Nakatakaroon sa barangay Tumabahan, Matina, Davao City, arong mga hatang mga pahalipay o mga pasalamat kaninyo mga kapamilya. Di na tamagdugay at tinatanayin. Check ka to, no? Ano ba niya? Magbibig di ay. Kumpirmado na rin, manunod na ta. Tayo sa iyong pangalan? Si Maricel din. Maricel, kaya may tanaw ka ang Martin na sadya ta. Karapat ko ang mga pahalipay sa NCC Supermarket. Kaya gusto pasalamatan. Ay, salamat tayo sa ABS-CBN. Makakibig ka, sadya ka. NCC Supermarket! Hello, Tani, oy. Hala, okay? Dagko na ana. Uy, Nana? Nana, tanaw na to. Asaman. Uy, Ke. Totoke. Totoke lang kaldira. Itong kayo. Way hugas. Ayun! Sir, tawag ka na tayo ka ang Martin na sadya makalamat ang pahalipay. Di ka sa NCC Supermarket. Gusto pasalamatan aside sa akong kaanihan. Magpasalamat ko sa IBCBN o gani CCC Supermarket. Salamat sa inyong gasan ako. Uy, ito ra! Tukaraan na TV para kasi iyan. Ay, tawag kayo, nagtanong silang mag-TV na sa Jatal. Makadawat ka o mga papremyo gigan sa NCC Supermarket! Salamat po sa mag-TV na sadya tao sa NCCC Supermarket. Congratulations sa pagkakapot! Babu, bye-bye! Happy anniversary! Mag-TV na sa Jatal! Mag-TV na! Magka-load pa! Reloaded! Ug ang tamang tubag last week kay